na Masayang magdiwang ng Pasko kung kapiling ang pamilya. Pero sa panahon din na ito, mas nararamdaman ang pangungulila ng mga nawalan ng mahal sa buhay. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza. Tradisyon na para sa pamilyang Pilipino ang pagsasama-sama tuwing holiday season. Pero sa kabila ng kasiyahan, hindi mawawala ang mga kapatid nating nakararamdam ng kalungkutan, lalo na yung mga nawalan ng mahal sa buhay. Pagpasok ng birth months, marami na raw ang nakararamdam ng holiday blues. Nalulungkot at nakararanas ng anxiety dahil sa pressure na kailangan ay festive o masaya ang mood. Para sa iba, doble ang lungkot kung may mga tradisyong hindi na magagawa pa. Kaya sa pamilya ni Ma Maria na sa unang pagkakataon, magdiriwang ng Pasko nang wala ang kanyang Mama Teresa. Ito raw ang mistulang Santa Claus ng pamilya. Ganun na nanay eh, basta lang may maihi, ihatag sa lamesa, kahit utang kumbaga. Lagi yun, pag-ali si Isol. Meron yung sandamak, makahit na ah, hirap na hirap yun na ah. dala from tagig papunta dito sa Cavite. Nitong Mayo lang namawala mawala ang mama nila at hanggang ngayon nahihirapan pa rin sila ma'am na ito. Sino nga ba naman na magiging handa para dyan? Pero sa kabila ng pagluluksa, pinipilit nila na magsama-sama at magsalo-salo ngayong Pasko. Hindi naman kasi matutuwa si mama pagka nakita niya na parang hindi maganda yung naiwan niya. Siguro, kaya na rin siya kinuha ni God dahil alam ni God kaya namin. Hindi agad-agad, pero alam ni God kaya. Sabi ni Dr. Joan, nakatutulong ang ginagawa nila ma'am na pagsasama-sama para maibsa ng holiday grief. While going through sa proseso na to ng pagluluksa, mas maganda, we surround ourselves with our loved ones para hindi natin maramdaman na tayo ay nag-iisa. Bahagi rin ng proseso ang pag-acknowledge sa emotions nyo. Sabi nga, we have to feel it to heal it. Baka tutulong din kung isa-celebrate natin ang memories kasama ang nawalang mahal sa buhay. Pero mga kapatid, kasabay po ng pag-alala sa kanila, huwag po natin kalilimutan pahalagahan yung mga nandito at kasama pa natin. Yan din po ang natutunan ni Ma'am Marian sa gitna ng pangungulila ngayong holiday season. Maikli lang ang buhay, kaya kailangan kung ano nararamdaman, sabihin kung ano yung dapat ibigay. Ibigay. Oras, material, pangunawa, lahat ma'am. Habang nakikita niya, habang nararamdaman niya, habang makakapagsalita pa siya ng salamat. At kahit hindi na kompleto, magsasama-sama, magsasalo-salo, at titiyakin pa rin nilang tuloy pa rin ang Pasko para sa lahat ng nandito. Julie Baeza po, Hatid ang Mukha ng Balita.